Halina na naman, oh. Oo, mali mo na, oh. Balang pumunta ka na ako sa cellphone, timumeke ang koda ko. Dagang pa ako pa rin, matulang. Ito natin, Ernesto. Ba't tinadala niya? Gante na ako. Mag-upay na. O tinadala. Napareng ka ng hilutan. So, pero silang kanina. Albiyan mo na. Albiyan mo na isa. Ay, dalawa kaya Albel na yung tipo na pumasok. Ay, ang kaya katamol ba yun, eh? Wala may pati yung nilang kinaldan, eh. Dahil rin mo mga pumunta ako. Ano mo yung nasa na yun? Sige, tiyama na. Eh? Nasa iyan na nagta. Ha? Tapos sa kanyang cancer. Ano yan? Ano, Diyos ko na ako sa'yo. Hindi mo niya itong baka. Oh! Tubig! Hindi makakalat niya itong kanya na gitara. Nakagaya. Kaya kontak makakaputoy na gamit eh. Ano yan? Hindi ko ba lumistorya Ay na? makakawang gagagay. Ba lumistorya na yung Ernesto? Kaya sa mga melulus. Wala ko tutya ka rin. Pag yung bands. Ang gaya ko ang patuloy. Yung pants na nga. Eh? Iyak muna mo. Ayan guys, ito po kay sa pinanganay ko, si Abu Bining. Ayan, siya po ay 83 years old. Dito po sa Bicol, Maluyos, Mabalat, Pampanga. So, sa lahat po ng mga sa lahat ng mga Yumol, ayan, at Gomez, sa inyo po lahat, shout out. Hindi kaya mamakakanta kasi wala makalalari ang mga nakain na. Wow! Albente po tayo ma. Halik yan wal. Yung tao tulog. Wow! Hindi yun. Nakakmagkata nga daw. Alam mo mga napapatax ka yan. Ano naman alibay kaya? Lalo ang daw nga na. TV ako na. Mali na yung chika. Pati kasi pasyente ko, tiyan kaya mo rin na kumambay no. Kaya di masiskay. Hindi ko kasi ito na. Masya subuto. Ali! Yung obra ko yun, yung pala mo. Kaya hindi ka mo yung pala. Sinistok, yung obra yun. Nanakas ikaw ang kupin eh. Hindi mga prabwa kay kapin ng kamanakali. Ano ito po? Uy, nagyatang 30, 40. 40. Ano ito pala? Masirap Ano pala. nga anakan nito. Hindi ito yung mag-captain. Ano na 40. Ano nga anak. Kasi kaya na yata ang mga anak ko lima. Ang 40. Ano dito po? Napindihan naman, dagulangan na taliri ko ka mo. Wala, makaya. Natatanda yan, makadagot ko ngayon. Wala akong masisla niya ma. Ano kasi ka, hindi ang malaki yan. Masisla niya ma eh. Kaya pala screen guard man, wala akong mistake niya. Mga lady pig niya ngayon ni mother. Sama tugal na eh. Tama. Huwag na rin natin. Banda! Baka ano to ha? Shoutout ko na. Banda. Exposure na ito na na eh. Hindi yan dedala na tataga. Napadala yan taga Isabel. Sa dua-dua yung tira niya ito nga. Ano yun? Kami ito Ang buhay kita padalan ko. ito ah. Kami itong luya. Sa dua niya ito na ipagdala ang bakman. Makaisipiro ba? Kasi nung pero kaya ko saan pa rin. Kaya yan yung gagawin. Kaya ang sunod ka lang pagkayo. Kasarol kong makli. Ay, kung hinugan na ito, pag ay! Yan. Hinahambuy. Kalabog yan. Guys, nahulog. Hindi ka natin, hidangin. Guys, nahulog guys. Hindi Yan. mo na ako nanalo din, natuli. Wala ko talato yan ito. Ano ba? Hinahambuy po guys. Kinalabog yan. Matibig yata ang cellphone, di ba? Hindi na rin dyan. Kasi ito ang takakan eh. Oh wow. Pero kung kaya pong kaya. Ayun. May galit ako.
Hindi ay tabi niya rin tangan niyang kadya Pero balabag niya. kitang kinaya mo, kitang ginalata mo kinaya. Mexican ka? Saan? Kaya ka kinaya. Dati ano, may mo nag-dito. Sa? Kaya ka mo, minok kita liwanag. Oh. O bala mo kaya ka? Sabi ko ay masila niya may pagkabit sa ako dahil nga ito may lahat. Mexican. Kaya mo mo dahil. Kasi mag-isip na kanya pong... Kaya padala ko yan yung kaya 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 kagararan kitang panakas bulay ka. Hindi mo siya talaga mall, right? Subi na lumakan. Ako ba yan? Diba, hindi na ba sa may mall kayo? Hindi na kami. Kasawa na kaya tama ano yan nangyabas. Yan naman. Kaya ano, kontra pa kayo. Makasakit ba ito? Kaya ka ma, kali lali, kali nga na pa. Lagay mo rin tang niyang ganyan, yung si bato, magtalis siya. Wala sa gano'n yan. Kaya ma, Huwag dalaga yun. ang gusto ko mga mas naman dahil siya. Pero bawal lang buti mo talaga hilakan. Hindi lang kami kaya. Si Dennis po ito eh. Pero ito ito kaya pakain na yung spirit pepper kung pain na kita kung kaya rin mga nila saan makitang pahay ka rin. Meron din ba sa combine? Labo. Lola! Dahil Kumusta na ka? ay, Kumusta na ka? bayan mo ko rin kayo tapos ang ginagawa. Nakawapos na ka. Inanakuha tayo kilala lola ko? Dito na ka. Wala nga nakagaraw ng ganyan. Kumusta mo kaya?